Ito ang ginawa natin itong long weekend, no? Pero bago natin ito matapos, nakuryente muna tayo ng 10 beses. Ito ang ilang mga tools and materials na kailangan natin sa pag-install ng ilaw. Let's go! Umpisa na natin. Tulang mo ito dyan din. Magbukas ka ng isa dyan.
Matama sa live. Kailan na lang? Nakaka-switch ba yun isa? Nako?
Bum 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 bum.